just Belinda again. So ngayon magluluto ako ng bulgogi shaved steak, yung slice ng maninipis. I marinated this for 2 days. And ang nilagay ko lang is sesame oil, walang siyang tansya lang, soy sauce, honey, pepper and salt. Yun lang siya ang nilagay ko. Ayan. Shaved steaks. Bulgogi. Guys, then meron akong green at saka yellow green pepper na slice ko na. Cabbage, mushroom, onion, i-slice ko pa, at saka yung garlic. So, yun lang ang ingredients. Tapos, salt and pepper. Okay, tapusin ko lang yung onion. Gamitin natin yung ating malaking wok. Halo natin. Hindi pa masyado luto yung garlic. Lalagay ko na yung sliced steak. Kasi lulutuin pa din naman natin. Yan. Okay, tama na yan. Ayan. Lagyan na natin yung green bell pepper at saka yellow. Ayan na. Lagay natin yung mushroom. At saka yung cabbage. Lagyan natin ng soy sauce. Pepper. Saka just a little salt. Kasi yung marinate natin, meron na siyang salt. Okay? Ayan. Good. Good. Sarap. Ayan. Lagyan ko ng kunting sesame oil. Kahit meron na sa marinade, mas masarap lagyan. Then a little bit of soy sauce. Just a little bit.
Okay. So, ayan guys. Luto na ang ating stir fry na shaved steak or sliced beef or bulgogi. Yan. Tapos, tinanggal ko yung maraming sabaw. Ayan na. Thank you for watching. Kain na tayo. Ayan na yung lettuce ko. Ayan yung sabaw ng niluto natin. Yung rice. Meron akong tangerine juice dito galing sa Trader Joe's. Masarap siya. Ito na sa baso. May ice na. May ito at saka yung meat. Or tangerine juice. Kain na. Thank you for watching. Bye guys.